Dagdig na ron. Dito na naman tayo sa another episode <coughs> ng ating vlogs, Badong Ratlis po. Pasensya na po kayo, medyo uh, katatapos lang po ng uh, laban ng gilas. Uh, Nag-isip pa po, naghanap uh, pa po tayo ng uh, mapag-uusapan. Hindi <coughs> po gano'ng mabigat dahil mabigat na mabigat. <laughs> Uh, nakaka expect po natin hanggang sa uh, na mananalo po tayo ngayon yung Gilas Pilipinas. At hindi naman tayo binigo ng Persap. Yung kalahati po ng laro no ay uh, lamang po ang Pilipinas ng anim sa Persap. Ibig sabihin yung kalahati po ng laban, lamang pa po tayo. Pero pagdating po ng kalahati, ayun nakahabol na po yung Brazil. At tayo po ay tinambakan hanggang sa naging 11 po ang kalamangan. So, goodbye na po tayo sa Olympics. Uh, yung kartada po natin, 1-2. Pero ganun pa man, nakita po natin yung ano. <clears throat> uh, nakita po natin na maganda po yung improvement ang laki na po ng improvement ng Pilipinas. Team Pilipinas kasi natatandaan ko, bata pa lang ako, mga ganito pa lang ako kalit. <laughs> malit Maliit pa lang ako, mahilig na tayo sa basketball. Sumasali tayo, pang Asian level lang tayo. <laughs> Masaya na tayo pag nag-champion tayo sa Asia o nananalo tayo sa Asia. Ito po, world level na po tayo, no? Kasi natatandaan ko noon, shooting, meron po tayong shooting, uh, meron po magagaling po yung mga guardia natin, magaling tayo magdala ng bola, magaling po tayo sa shooting, magaling po mga play natin. Nung araw po, ang kulang lang natin height. Ngayon po, hindi na po tayo nahuhuli sa height. Yung pong ating sentro ay seven-footer, no? Tapos meron pa pong uh, yung power forward natin na nagdo-double po na bilang sentro ay 16. So, kasi nilalaki na po natin sila. Tapos, ang susi po talaga yung magaling na coach. Kaya yun nga, sabi ni Balak ni team ko na eto pa rin. Yung dinala niya ngayon sa Riga, uh, Latvia, eto pa rin sana uh, sa susunod hanggang sa susunod na na World Cup ay maging intact tong team na to. Malaki-laki po yung pag-asa. So hindi na po tayo ngayon na nananalangin ng tsamba. Talagang ano na tayo. Talagang ah uh, world class na po ang ating basketball. Kung pa paano marami na time boxingero na world class. Ngayon naman po, world class na po yung ating basketball. So unti-unti po no, uh, yung ating sports eh, talagang papaunlad na po yung ating sports. Okay. So bagamat nakakapanghinayang, nakakakita po tayo na magandang uh, bukas para sa basketball. Dati kasi isa po ako sa mga nananawagan na yung basketball hindi po para sa Pilipinas yan dahil likas tayong maliliit. Pero alam nyo, sa totoo, ay hindi. sa basketball lang. Alam nyo, sa totoo lang po, <coughs> ang uh, Pilipinas po ay uh, lumaki na, tumangkad na tayo. Talagang, kasi yung mga sentro natin, yung mga six 6'5 six, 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 natin, pag nanganak po sila, nagkaasawa, nagkaanak, mas malaki sa kanila. Nag-improve po yung lahi natin. Yan si kay Soto tatay niya na eh. So yun po yung susi, no? Ang susi po yung mga matatangkad natin mag-anak at mas malaki po yung chance na yung tatay, yung anak mas malaki sa tatay. Ayan po si Kai Soto. Kaya dapat yan lahat ng mamatatangkad natin noong araw mag-anak na mag-anak para yan sila taw laba, no? Kuha tayo, parang ganun, para dumami po yung anak natin, malalaki at maaga po silang i-train, no? I-train po kagad ng basketball. Okay, yan lang po yung balita natin diyan sa sports. Punta na po tayo rito. May iba naman tayo uh, bago yung mabibigat na balita na hindi naman actually balita to, no? Uh, sorry, sorry lang po. Ah, <clears throat> uh, ito po, may isa pong balita rito <laughs> sa nagbalita. Ah, uh, pinopropose po o minumungkahi po ni Senator Tol Tolentino. <laughs> Nailipat yung Manila so mula lokasyon nito sa Malate papunta sa Masungi Geo Reserve sa Baras Rizal upang mas malagaan at mamuhay ang mga hayop malapit sa kanilang natural habitat. Ito ito hindi, hindi uh, sana yung mga senador natin, no? Bago mag-propose ng ganito. Sana naiisip nila no, kaya bakit kaya tinayo yung mga Manila su yung mga katulad na su, no Bakit kaya sila tinayo, di ba? Oh, kasi Manila suyan yan, a actually nakakarating po sa Manila su hindi lang po yung mga taga-Maynila. Pati mga taga-Quezon City, Pasay, halos lahat po sa NCR, no? Pagbata ka tapos yung tatay at nanay mo ay uh, medyo gala alam ko sa gamat taga mura lang ang bayad, eh, 'di ba? Parang parang ang proposal na ilipat yung Manila so sa ibang lugar. Ako ang tingin ko parang katulad yan ng ilipat yung luneta sa ibang lugar eh, Sa ibang probinsya eh. ah, ano na po yan ng Maynila eh. Kumbaga, o kaya yung, yung parang sinasabi nyo na ilipat natin yung ilipat natin yung uh, ano yung mga parke doon sa sa Baguio. Ilipat natin yung Burnham Park sa sa Cavite ganun. Napaka oh, hindi hindi ko talaga makuha kung ano po yung purpose nyo. Tinatanggal nyo yung roots, no? Isa po 'yan sa mga nagpak na, na pagkakakilanlan. Nang hindi lang po ng Maynila, ng buong Metro Manila, yung Manila so Hindi ko alam kung ilang beses lang ako napuntarian riyan nung bata ko. Isa lang siguro o dalawang beses. Pero markado po yun eh. Nagmarka po yun sa akin na ang ginawa ko po in return, yung mga anak ko po, nadala ko dyan hanggang magkandamatay na. Alam ko eh, nabutang ko pa yan si Mali. Bata pa ako eh. Tapos namatay na si Mali, dalawa yung anak ko inabot da, inabot ko dalawang jerap, namatay na isang jerap. Independe sa anak, yung anak ko isang jerap pa inabutan, yung bunso ko hindi na umabot. Tapos bala ko pa yung apo ko pa, dadaling ko pa dyan sa Manila. So yung history, yung kinakatay nyo, para sa kung saan katarantaduhan ng pinagsasabi nyo, kaya nga Manila Su, so, ililipat mo Manila Su. So. Kumbaga, hindi, hindi ko, ko, para saan? Para komita Ibebenta nyo, gagawin nyo na ng uh, mga ano? Wala na natira. Ginagawa nyo na lahat ng mga pagkakitaan yung mga lugar sa mga pag-aari ng gobyerno. Anong, ba, anong balak nyo kasing gawin? Malaki yung pera yan, yung kinatatayuan ng Manila. So, tama yun. Pwede talaga, pwedeng hotel yan, pwedeng, pero just percento naman. No? For just percento naman. Grabe naman. Trade. Ano na yan eh, yung talagang sana nag-iisip tayo. Parang yung sinabi na ilipat natin yung luneta sa sa Cavite o yung Bonham Park ilipat natin sa Tagaytay. Hindi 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 ano eh. Yung i-approach ia niyo lahat ng mga pati mga memories, yung history, ginawa niyo na yan eh. Yung na Pilipino. Sa mga nakapamasyal po sa nayong yung Pilipino. Nilipat nila yung Pilit sa Clark. Eh. Wala Walang nangyari. Para yung nayong Pilipino, yung kinatatayuan ng na nayong Pilipino, yan na, maging hotel na maha, malaki pera eh. Sana po huwag kayong pumayag sa mga tagamay nila Yung mga taga Maynila, kasi pag na Maynila yan. Sana huwag po kayong pumayag na itong mga ganitong senador na kung ano na lang maisipan, Kanya-kanya silang ano, no? Kanya-kanyang pakulo. Alam naman natin yung purpose niyan. Eh. Pag merong institusyon na pinatanggal, katulad po nitong BGC, di ba? Dati ito pong Port Bonifacio. <coughs> Nawala na. Tagal na. Mga hotel-hotel na. Hindi ko na alam kung ano na yung nakatayo dyan. Kinabahan nga ako sa luneta eh. Dahil ang tagal sinara eh. Yung pala, luneta pa rin ang gagawin. <laughs> Tinanggal lang. Hindi ko, di ko talaga makuha ano na yun eh. Ang dami na pong history, tinatanggal natin yung memory. Yung luneta, luneta na yan. Yung, yung ano sa luneta, yung anong tawag doon, yung uh, Mapa yung mapa ng Pilipinas. Matagal na yung mapa na yan. Bata pa ako, mapa na yan. Akalain nyo, tinabunan at ngayon eh, nung, nung, nilabas ngayon yung luneta, yung makikita mo, panay damo-damo lang. Sa, saan na yung skating rink? Ang dami pong history na skating rink. Eh. Di ba yung skating rink? Dapat nga pinangangalagaan natin yan, treasure na yung skating rink na yun. Dapat nga kahit walang kinikita, ituloy lang natin na skating rink yun. Parang wala tayong pagmamahal sa, ano, no, sa history. Wala tayong pagmamahal sa... Tinabunan lang ngayon, ano na lang yun, yung lugar na yun. Sayang yung mga memory. Marami po kung dinalang ano <laughs> Yan sa niya yung halaman ng Pilipino na yan. Wala nang halaman ng Pilipino. Ewan ko kung ano na pag-iisipan nila. Pati di ba ano yan? Yung Rizal Park is naka-reserve dapat yan. Dapat hindi ginagalaw yan. Dapat ipatupad natin yan. Yung, ah, nakalimutan ko lang yung tawag yung mga ganyan. Mga ni, pinipreserve na sana yan. Bawal sanang galawin. Okay. <coughs> Punta po tayo rito sa uh, palpak na no, palpak na uh, paggastos ng pera. Alam niyo po, okay lang po na gumastos. Alam niyo sa negosyo no. Okay lang ang ang pag magandang paggastos, yung pinopuhunan, di ba? Kasi bakit bakit po maganda yung pinupuhunan, pinopuhunan Kasi may balik po yun eh. Pag pinuhunan mo. Ito pong hindi po uh, magandang economic practice. Ewan ko kung bakit tumahimik yung mga economic, economist natin. Noon nung panahon ni Duterte, ang iingay niya ni eh, nila Solita Monsud, nila JC Punong Bayan. Bakit kaya, yung ang taas-taas ng ekonomiya natin, pero ang iingay nila. Ngayon pong lagapak na po, tahimik, grabe no? Ante hindi makipag-alliance ng dilawan, no, no? Halatang hindi, hindi totoo yung mga pinagsabi nila eh. o, buhay pa yung Chinese garden. Sa, sana naman, wag galawin. Sen so, daming ano ron, eh, ang daming tiyanak. <laughs> Sa Chinese Garden ang dami po naging tiyanak <clears> diyan. <throat> okay. Dalawa po yung ano eh, yun, no, yung pag yung Ayuda at yung Senate Building, no? Ah, uh, nakakas, nakakasamang ang sama po ng ano na panahon na bumabagsak yung piso panahon na bagsak po yung ekonomiya natin, lumulobo po yung ating utang. Lumulobo yung utang na wala tayong nakikitang malalaking proyekto. Simple lang po eh. Yan pong pagbibigay ng ayuda sa nabibigyan. Parang ansayano no? Alam nyo, basically, dapat ang ayuda, may purpose yan pansamantala. Halimbawa, narinig natin yan. Sumikat yung salitang ayuda nung panahon po ni Pangulong Duterte. Di ba? Kasi, alam, <laughs> yung mga yung mga nagpupunta ng Chinese Garden, alam nila kung bakit dumaraming tiyanak dyan. Yung mga hindi po nakakala, magtanong po kayo. <laughs> Eto ah, tignan nyo po. Panahon po ni Pangulong Duterte, nagganap po yung yung pandemya. Natural po 'yun, no? Natural po 'yun na dapat dapat mamigay ka ng ayuda kasi kinulong mo yung tao. Ayaw mong kumalat. Ayaw mong kumalat yung COVID. Diyan lang kayo sa mga bahay nyo. Hinigpitan tayo. Isa lang ang pwedeng lumabas. Yung pinakamalakas sa pamilya nyo, yun lang ang mamimili ng gamit, yun lang ang papayagang bumili. Pila-pila sa mga lahat. Maganda sistema. Pasalamat nga tayo si Duterte Pangulo noon. Eh. Kaya niyang kontrolin. Eh. Di ba? Na-imagine niyo ba kung ngayon nagkaroon ng pandemya? Walang kontrol. Okay. Normal po yung magbigay ng ayuda doon. Pansamantala. Kasi walang nagtatrabaho. Eh, walang trabaho. Eh. May mga trabaho sila pero pinigilan natin sila magtrabaho. Yung mga Pilipino, pinigilan nating pumunta sa kanilang pinapasukan para hindi lumaganap yung yung pandemya, yung COVID. Natural magbigay ka ng ayuda. Pero yung gagawin mo siya na parang pangunahin mo ng proyekto. Paano po babalik yun? Di ba? Ayun kasi, walang kinikita tao kailangan kumain. Mamigay kayo ng ayuda. Halos lahat nun, no, nabigyan ng ayuda eh. Pati may trabaho, hindi lang po yan yung pinakamahihirap yung binigyan. Lahat, halos. Pwede yung mga government employee kasi tuloy ang sweldo namin noon at that time. Swerte yung mga government employee. Okay. Justified yun eh. Eh ngayon, paano hindi tayo mababaon sa utang? Alam nyo, sama-sama po yan eh. Yung pong uh, hindi malinaw na paggasta ng, ng pera ng taong bayan. Dapat kasi yung, yung pera ng taong bayan, no? katulad niya, uh, ano yung balik pag binigyan mo ng ayuda? Isa, dalawang araw, ubos na pero namigay ka ng pondo na hindi umiikot, panggastos lang yan, pang araw lang po yan. Hindi po yan pang pagbinigyan mo ng ayuda ngayon, magkakaroon sila ng, ng mula doon sa binigay mong ayuda, lalago yun para mag... Hindi po eh. Gagastosin lang po yan ng mga tao, yung ayuda na yan. Ngayon ang tanong, saan po galing yung binibigay nating ayuda? nagpo-produce po ba ito uli ng, ng pera? Ang mga magaganda po kasing mga pinag dapat ang ginagasto sa ng sa totoo lang po, infrastructure, malaki. Malaki po dapat yung iona. Direkta yun. Pag, paggumastos gumastos ka sa infrastructure, marami ka na i-employo. Di ba? Sabi nga eh, ilan tulay ang, ang budget natin sa pamimigay ng ayuda? 500 billion. Ilan tulay, ilan na mabibigyan ng hanap buhay niya. Alam niyo yan, pag, pag nagpatayo ka ng tulay, nagpatayo ka ng mga ano sa, sa pera na yan, kikita yung, una, direkta, kikita yung mga manggagawa dyan. Pag kumita yung manggagawa, pagbalik niyan sa mga Uh, tindahan, kikita yung mga sari-sari store. Yung sari-sari store, kikita sila dahil may pera sila. Lalago yung sari-sari store nila. mag empleyo sila. Alam niyo, ganun po yung economics eh. Magbigay ka ng mga hanap buhay. So yung, doon pa lang po yun ha. Ah. Pag nag, pag nag infrastructure ka po, yun yung pagkakaiba ng paggastos nung panahon ni Duterte panay tayo malalaking intra. Ilan po na i-employ yun yan? Ilan po yung nagiging... Ano lang po ha, ah, medyo tsagain nyo lang po kung hindi, hindi nyo na nasasakyan ha. Ah. Pero simple lang po eh. Patawa, patay, patayo ka ng tulay. Ilan yung trabador niyan? Lahat yan kumikita. Ibigay mo yung pampatayo mo ng tulay, derecho sa tao. Hindi natin alam kung ilan yung napupunta dyan diretso. Meron na tayong karanasan yan. Buti na lang umiyak at nakunan ng social media. Yung umiyak na buntis na 10,000 binigay tapos naging 1,500 o 2,500 na lang ang napunta sa kanya. Okay. Sa madaling salita, may tendency pa pala na hindi talaga makarating sa tao yung ayuda. Kung magkano na lang. Yung 500 billion na yun na budget sa ayuda, may tendency pala na binubulsa sa yun. Di ba? Naibubulsa sa yun. Okay. Hindi. Oo, tama yun. Pero ano balik po nun? Pansamantala lang yun eh. Sabi nga isa dalawang araw. Pero pag nagpatayo ka ng tulay, yung na employ mo nun, matagal yun hanggat kung ilang taon bago magawa yung tulay, ilang taon siyang may trabaho. Ilang taon siyang may regular na trabaho. Tapos, pag may infrastructure ka, nakaka ka ng foreign investment. Nakaka-attract ka ng foreign investment. Pag may foreign investment ka na-attract, yung magtatayo sila rito ng mga negosyo, makakapag, makakakuha ka na naman ng panibagong mga manggagawa kasi nagtayo ka ng pabrika eh 'di ba kaya nga po babalikan natin kaya nga po nung mga unang taon ni Pangulong Marcos ikot siya ng ikot para saan to attract foreign investors kasi yan ang kailangan ng Pilipinas eh pag may foreign investors magtatayo sila rito ng mga kumpanya mga pabrika magkakaroon ng mga empleya, empleyado mga tao. May employ mo. Magkakaroon ng hanap buhay. Pag nagkaroon ng hanap buhay, kikita yung mga sari-sari store, kikita yung mga palengke, kikita yung ano. Yan yun eh. Epekto-epekto yan. So namumuhunan dapat yung gobyerno sa infrastructure. Kaya nung panahon ni Duterte, mula sa wars, ha? yung naiya mula sa Wars Airport, pinagsikapan nila, pinuhunan nila para maging top 10 most improved airport. ba? Diba? Mula po sa ma mabagal na biyahe ng mga goods and services, na pag na traffic yan lugi na yung mga yung mga paninda gumawa po ng mga infrastructure Dati lahat dumadaan para ka makarating sa Pier. Dadaan ka lahat sa Balintawak, Balintawak, Balintawak ngayon, hindi ka na dadaan sa Balintawak, nagpatayo na ng mga direkta papunta sa Pier. Infrastructure. Yung infrastructure, 'yun po 'yun, no? Gagastos yung pamahalaan, gagawa siya ng mga infrastructure. Yung mga negosyante bumibilis yung pagbabiyahe nila. Pag bumilis yung biyahe, kumikita yung negosyante. Nakakapag-employo ng mas maraming tao, maraming kumikita. Yan po, ang maganda, pag yung pinagkakagastusan mo, mayroong pinupuntahan. Una, direkta. Ulitin ko na naman, direkta. Nag-hire ka ng mga tao pampagawa ng tulay, pampagawa ng mga highway. Ikalawa, nag a ka. Napapabilis mo yung biyahe. Kumikita yung mga negosyante na na-expand nila yung kanilang mga negosyo. Ikatlo, mag a yan ng mga foreign investors. Magtatayo dito, maganda ng airport ng Pilipinas. So ano na, ah, uh, world class level na. Kaya po ito, minsan lang po tayo nagdi-discuss ng ganito dahil ah, uh, weekends. Kaya po akmang-akma po yung mga pinagagawa ni Pangulong Duterte, akmang-akma po yan para sa nilalatag niya na na uunay uh, ang Pilipinas. No? May infrastructure na, nagkakaroon ng trabaho yung mga tao. <laughs> Na-tempo na nagkaroon ng pandemya. Thank you very much kay Paul Boriser na nagbigay sa atin ng 399. Ngayon, in contrast po ngayon, ano po yung nakikita ng tao na pinagkakagastosan? Ayuda. Ang laki-laki ng budget o oh, mag-ayuda. Tinigil yung mga infrastructure. Biruin nyo na patigil yung infrastructure sa Mindanao. Yung, yung lahat sa Mindanao, yung dahil ayaw natin sa China, tayo po nagpatigil. Kumbaga, follow up na lang yan eh. Nakakita po ako ng, sa actual eh. Yung pinapalo up ng mga barangay, pag may mga activity si mayor, nagsasalita, bubulong si barangay captain. Mayor, yung request ko na ano, yung request namin na na covered court, may approve mo na yun. Ay, oo oh, nga pala. Oo, oh, na-approve ko na yun. Natandaan ko. sabi naman ni Mayor, sige, follow up mo ron, ka. Di ba? Approve na yan eh, yung Mindanao Railways. Buong Mindanao, dudugtong ng railways. May magbabudget, China. Papalo up mo lang sa China. Eh di sana ang dami nagtatrabaho ngayon. Sana. Kasi tapos na pandemya eh. Maharap na natin yan. Sana daming in-employ yun noon. Biruin mo buong Mindanao may railways gagawa ng China. Tapos pag may mga railways na yan, papasok na rin yung mga foreign investors sa Mindanao. Eh, ngayon, panay-ayuda po binibigay sa Mindanao. O, bigay tayo. Pera dito, pera doon. Pero kung tinrabaho nyo, tinuloy nyo sana yung Mindanao Railways, ganda na sana. no? Ang ganda sana noon sa para maka-attract yung Mindanao ng mga foreign investors. Alam niyo yun, yung nangyari. <laughs> so, ibig sabihin, gumagastos tayo kay Pangulong Duterte, gumagastos din tayo kay Pangulong Marcos, pero tignan niyo po yung pagkakaiba. Nanganganak ba pag ba ang paggasos mo ayuda, mga anak yun, ibig sabihin nabigyan mo na ayuda, magkikareate siya ng trabaho, dead end na yun eh. Napunta yun sa binigyan mo. Buti nga kung napunta talaga sa nabigyan. Eh. Kung hindi po na-expose ni ate yun, kung hindi niya kinuna ng video at hindi niya nilabas, ilang pong ganun? No? Ilang po yung ganun na na si ate ay uh, nakatkungan kung sino man nangangat kong barangay ba'y nangat kong o mayor. Hindi ko na matandaan eh. Di lalong wala pong nahita yung mga mamamayan doon sa binigay na ayuda. Ang masakit pa noon, tayong mga hindi nabigyan ng ayuda, kasama tayo sa magbabayad, inutang yan eh. So umuutang ka ngayon Dati umuutang tayo para sa mga infrastructure. No? Umuutang tayo para sa mga infrastructure. Na kwento ko na kanina yung balik ng infrastructure, malaki ang balik nun. Ayun na lang sa airport eh. Ngayon dahil napabayaan natin yung infrastructure, hindi natin na ituloy-tuloy yung build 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 dahil nagmalaki na ayon natin sa China, malaki yung ano malaki raw yung uh, porsyento ng China ang sinisingil, wala naman palang alternative. Wala naman palang magbabudget doon sa Mindanao Railways. tiwang lang. Ito pa. Di ba pinatigil niyo yung, yung, yung ano, yung nadaan ako dyan sa Rilis eh. Pinatigil niyo sa Maynila at saka yung bumabiyahing Maynila mula Bikutan ba yon O mula pa ng mula sa Bikutan? Wala nang buong biyahe. Wala rin ako nakikitang ginagawa doon. Ewan ko lang kung hindi ko lang nakikita. Sana meron. Kasi sayang yung biyahe. Pinatigil nyo for five years. Wala naman pa ako nakikitang construction. Anyways, sa ayuda, tapos nadagdagan pa, nakita pa natin yung Senate. 23 billion. 23 billion para lang sa para lang sa 24 na senador. Ibig sabihin halos isang bilyon bawat isang senador ang, ang ano ang budget ng Kuya, may nakarinig ba kayo ng bahay na isang bilyon o opisina na isang bilyon ng halaga? Ganun po eh. 24 lang sila. Eh. <laughs> para madali lang po magkwenta. O ngayon 23 lang kasi Si Angara, wala na eh. Isang bilyon po ang opisina nila, bawat isa. Karinig kayo ng ganun po, kagarbo. O, oh, yung PNR. So, na, may ginagastos po tayo. Gumagastos po. Actually, umuutang po tayo. Tuloy-tuloy po yung pag-utang, ha? Hindi po tayo tumitigil. Tuloy-tuloy po yung pag-utang natin. Ang rate nga, mas mataas pang pag, ang rate ni Pangulong Marcos na umutang kaysa panahon ni Pangulong Duterte. May pandemya nun. No? Kasi kasama tong ayuda sa iniuutang natin. <laughs> Alam nyo po ba halos kalahati ng budget natin galing sa utang? bakit po tayo, tama po yung pananaw ni Pangulong Marcos eh. Dapat maka-attract tayo ng foreign investors. Bakit hindi tayo naka-attract? Lahat po ng mga unang ginawa, tignan niyo po, lahat po ng mga unang ginawa niya to attract foreign investors. Ano yung mga unang ginawa? Biyahe. To attract foreign investors. Ah, uh, yang uh, Maharlika Fund to attract foreign investors. Bakit po yung wala nag-invest? Kasi hindi natin tinuloy yung kapayapaan dyan sa West Philippine Sea. Diba? Nag-ano tayo, nag tayo eh. Nakipagmain, dati na tayong nakikipagkaibigan sa US at sa China. Opo, kaibigan po natin yung US panahon ni Duterte. Paalala ko lang, halos magkaibigan si Trump at si Duterte, nagpangabot po sila. Sa mga nagsasabi po na hindi natin kaibigan yung US, kaibigan po natin. Marami pong pronouncement si Pangulong Mark ay, Duterte. Okay na yun eh. Ngayon, tignan niyo po yung epekto. Dati, ang kinatatakot ng mga Pilipino, Baka madamay tayo sa conflict ng China at Taiwan. Ngayon po, wala nang conflict yung China at Taiwan. Bakit? Pareho silang inchik eh. Pareho silang utak, negosyo muna eh. Paul thank you very much sa 1999. Saluto yung sir Badong, atro Filipino patriot. Ah uh, Sir, salamat for speaking for us. Sir Duterte governance pa rin ang maganda para sa future ng Pilipinas. Duterte legacy. Thank you very much, Pulverizer. Ah, uh, may iba lang po yung ano natin, no? Kasi ang pinapakita ko po sa inyo, no? Umuutang din tayo ngayon. Iba yung pag-utang natin para magbigay ng ayuda. Para saan po 'yan? Hindi ko po sinasabing 'wag magbigay ng ayuda. Pero dapat timingan po yan. Hindi po dapat ang ayuda, hindi po dapat siyang permanente. Wala pong kakayahan ng Pilipinas na magpermanenteng magbigay ng ayuda. Pati po yung porpis, pansamantala yung porpis eh. Alam niyo po ba yung kaulugan ng porpis? Habang pinag-aaral mo yung anak mo, mahirap ka. Pinag-aaral mo sa high school, bibigyan ka ng porpis para makumbinsi galing nung ano nun eh kaya si Duterte believe kay dahil kahit hindi siya nag-originate lumawak sa kanya yan. Biro eh. mo yun, yun. Ikaw ay ano, ikaw ay uh, mahirap. Ang tendency kasi noon, pag mahirap ka, kakatulungin mo na yung anak mo, anak huwag ka na mag-aral. Magtrabaho ka na lang, mahirap tayo. Eh. Pero dahil may purpose, anak mag-aral ka. Kasi pag hindi ka nag-aral, tigil na yung purpose natin. Kaya napupwersa yung anak na papag-aralin. Yung kakilala kong principal, yan yung mga pinangal. Sinasabihan niya yung mga purpose. Mrs. Purpose na nga kayo. Dapat katulong namin kayo sa pagpapapasok sa anak niyo mawawala yung ang 4 nyo. Pag hinayaan nyo yan, pag, pag nag-drop yung anak nyo, binagsak namin, wala na kayong 4-piece. I-recommend -re namin, tanggalin na kayo ng 4-piece. Yun yung sabi ng principal nakakilala ko. <laughs> Nakasalalay ngayon, baliktad, di ba? Nakasalalay ngayon, sa pag-aaral ng bata, yung tinatanggap nilang ayuda na 4 at least yun maganda. Pag pinatigil mo yung anak mo, wala ka nang tatanggapin na ayuda mula sa pamahalaan. Ayun lang, ibang kaso naman yun. <laughs> Kung mayayaman yun nasa porpis. <laughs> Hindi ko nang sagot yun. <laughs> si kapitan na yun. <laughs> Si kapitan na naglagay nun. <laughs> Alam ko eh, may, may aangal niyan. Kung yung ayuda ganun, pero yung ayuda mo ganito na walang katapusan, agree with pulverizer keep going Sarbadong Trump in November. Ayan. Thank you very much po kay, uh, kay Jantus. Anong pangalan? Jantus Lan. Sa $10 na pangkape. Kaya po akala nyo walang epekto, kaya tayo pa paunlad na nun. Ngayon, pa paurong po tayo kasi bakit nga po? O, balikan na po natin. Na, na segue lang tayo rin sa portis Balikan po natin. Bakit nga po ang laking factor nung sa China? Eh, tutuloy ko lang yung, yung, yung punto ko kanina. Sabi ko kanina, dati, baka madamay tayo yun yung kinatatakot natin, baka madamay tayo sa alitan China-Taiwan. Ngayon, hindi na po eh. Peaceful na po sila eh. Pareho silang wais eh. Sabi ng presidente ng Taiwan, eh hindi namin ipagpipilitan na uh, wala kaming gagawin para maghalit sa amin yung China. Wala kaming gagawin at sasabihin. Ibig sabihin, nung pinaulanan sila ng missile ng China, na-realize ng Taiwan na yung panawagan nila na, kasi nananawagan sila ng na independence, eh, eh, mayayari yung bansa nila. Hindi hindi papayag yung China, di ba? Okay. Kaya bilang mga practical na tao, practical yung presidente nila. Eh. Sila yung kaalitan, ha? <laughs> Wala pa po tayo sila talaga kasi gusto na ng China na unite na yung Taiwan. Eh nakikialam yung US. Di ba? Sinusuportahan nila yung indirectly yung independence ng Taiwan. Hindi kasi pwedeng sumuporta tayo sa independence. Eh. Meron tayong one China policy. Okay. <laughs> Kaya po, ang point ko lang dito, Dati pino lang natin baka madamay tayo. Ang bilis ng escalation. Tayo na ngayon ang ang yung Pilipinas at China relation na ngayon ang tinututukan ng buong mundo na ito na yung susunod na conflict. Paano nangyari 'yun? 'Di ba? Thank you very much muna kay Mr. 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 <laughs> gara ng pangalan. Mr. Mr., thank you very much sa uh, 50. Uh, Qatar Real. Ano yung Qatar? Uh... Okay. Kaya kung yan ang balita, sino papasok sa atin na uh, foreign investors? Katunayan, yung pinagmalaki natin, nagpunta sa US, di ba? May mga kapermahan tayo doon, kasama po yung Microsoft, etong nga uh, Google. Eh, ako kung sino basta yung mga tech giant. Kasama po sila sa gustong mag-invest sa Pilipinas. Pero sino pong mag-invest kung ang balita sa buong mundo, tayo pa po yung instrumento, yung media pa po natin. Yung mga media natin na sumasama dun sa mga sa mga ano, na bobomba ng mga uh, water cannon ng China. Pinapakalat yan, di ba? Pati international press, kasama sila ron. Sino po mag invest sa atin? Kung tayo na ang direktang ka-conflict ng China. Tapos ngayon, ano po yung balita? Ito ang malupit, eh, no? Ang balita po ngayon, sinabihan po ni Pangulong Marcos na yung AFP na ah uh, mag mag de -escalate. mag de tayo diyan sa West Philippines eh. tapos nakikipag-usap na po ngayon yung uh, Department of Foreign Affairs oh pero bago pa pala yan may isa pa pala Sinay tayo ni Putin. Si Putin po. Ganun po katindi yung intelligence nila. Bago po 'to nauna pa po si Putin na nagsabi na yung US ay naglalagay ng missile sa Pilipinas. Hindi natin alam 'yan. Mula nung sinabi ni Putin, ngayon po, balita ng inquirer, totoo pala. May picture na yung inquirer eh. May mga missile na sa Pilipinas. Ang katwiran, ginamit lang 'yon sa balikatan. Eh grabe pala. Gagamitin sa balikatan totoong mga missile launcher. Missile papunta saan? Yung ikinagalit ni Putin na may missile tapos pinaputok ng uh, Ukraine sa teritoryo nila. Kaya umiikot si Putin. Hindi nyo na po na umiikot si Putin. Pumunta siya ng China, pumunta siya ng North Korea, pumunta siya ng Vietnam. Yan yung mga kaalyado niya rito sa Asia. Pinuntahan ni Putin. Hindi ko alam kung sa ko narinig yun. Sabi yung China, maaring matino yan. Kaya kaado ko yata narinig yun. Kasi hindi po pwede, hindi papayag si Putin na ang sabi ni Putin, kung ginagawa nyo Amerika yan, na naglalagay kayo ng mga missile sa mga ka kaalyado nyo, na bansa. Kaya ko rin gawin yan. Pucha. Yun yung sinasabi malamang ni Senator Aimee. Na may target, di ba? <laughs> Ang problema lang kay Senator Aimee, siyempre, hindi niya pwedeng isight yun, intelligence report yun. Baka ano yun, na uh, uh, hindi ko alam, anong tawag doon? Sa mga military yung yung lihim bawal bawal sabi Ay, wala naman ako nakitang uh, statement sa si Escudero ganyan. Bawal po sa atin. Hindi po tayo pwedeng magkaroon ng nuklera. Hindi. Inquirer na nag -ano eh. Ayan, na, na rin sa inquirer. Oh. Umamin eh. E, google nyo. Madali lang naman i-google yan. Inquirer. Hindi po ako magre-report dito ng walang, yung mga sabi-sabi lang ng kung ano site. Eh, inquirer na yan. <laughs> Ayan na natin, i-google natin. Inquirer. US missile US missile in PH Oh ito pakinggan nyo ha ah. Army Spokes spokesman ng army natin US missile system to be removed from PH by September Okay Army clarifies US missile system not yet leaving PH 19 hours ago. U.S. Missile System is spotted in Ilocos Norte. Inquirer po to, hindi po tatlong balita po tungkol sa U.S. Missile System. Ayan, inquirer.net. U.S. Missile System is spotted in Ilocos Norte. Tapos may picture. Inquirer.net, two days ago. Army spokes U.S. Missile System to be removed from page by September. Nine, 19 hours ago, inquirer.net, Army clarifies U.S. missile system, not yet leaving, PH. So, balita po to hindi po, hindi po to mga, marami po kasi, marami pong mga chismis na kung ano ano lang. Sino pong mag-invest dito sa atin? Balik tayo ron sa punto natin. Kahit na anong ikot nyo, kung yan na nababasa ng mundo, mga foreign investors, possible foreign investors, saan ang bagsak nila? Sa Thailand, Malaysia. Gusto nila sa Southeast Asia, pero huwag sa Pilipinas. E samantalang kasama yung mga, mga yung Google tsaka yung Microsoft na yan, kasama yan doon sa pumirma na gusto nila mag-invest dito. Yan yung pinagmamalaking mag-invest dito. Wala tayong nabalitaan. Sino yung mga nabalitaan nating malalaki, bilyon-bilyon dolyar ang investment? May narinig ba kayo?